Hashtag short snack. Hashtag shorts. Yung ipakita mo. Hashtag short mag-snack ng burger. At saka kape, cappuccino. Tingnan mo, iba talaga dito. Yan, pang Yung snack lang. snack. Mag-snack kami pagkatapos ng aking ang aming appointment sa budol. No, nabudol yung appointment namin. Nabudol kami. Kaya nabudol kami, ikakain na lang namin ng cheeseburger. Snack na lang, snack. Ayan. Tama na yun, baka Cheers! masobrahan ng 1 minute.